So ayan mga kaibigan, magandang-magandang araw Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW. Kumusta, kumusta po kayo? Ayan, siyempre atin po din po binabati mga kaibigan, ang ating mga ka at, at mga ka dyan. Ayan, kumusta po kayo? Magandang araw, magandang buhay, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Okay po yun mga kaibigan, ito po naman ay isang panibagong reaction video. Uh, sa araw nito ang ating pong bibigyang reaksyon video po or ang aking pong ibibigay na sa loobin, Ito po ay patungkol po sa kasagutan o katanungan ni Mr. Kabisnes. Panoorin po muna natin ang video mga kaibigan at hilingin ko sana samahan niyo ako hanggang sa dulo upang sa ganun ay higit natin maunawaan kung ano nga ba ang nais kong sabihin. Okay, ito na po mga kaibigan. Panoorin po muna natin ang video. At uh, sa pagkakataong ito, Parang ibang Jonathan ito eh. Ah. Wow. Ibang ibang Jonathan yung kanyang pag usap at saka yung yung mukha niya rito, mapapansin talaga natin na yung aura ba, masaya siya. At uh, pagkatapos po natin panoorin ang video na ito mga ka-business ay humihingi ako sa inyo ng opinion. At saka suggestion, ano po, uh -uh. ano kaya kung ano, isama natin si Jonathan sa ating uh, Solo Vlog Challenge. Yun no? Oh. Isama natin si Jonathan sa ating Solo Vlog Challenge. Well, mga kaibigan, bago ko po uh, umpisahan yung aking opinion, para lang po magkaroon tayo ng background, lalo lalo na po sa mga baguhan, ano po. Si Jonathan po, ay ito po yung na ni Laka Business na nakatira sa isang... Uh, bahay na isang parang ano lang parang luna talagang napapalibutan ng basura napakarumi ang kanilang pong pamumuhay ay pamamalimu sa lansangan sobrang as in pasensya na po kayo talaga pero nung unang nakita po natin sa si Jonathan ay talagang sobra pong uh, nakakalungkot ano po sa pagkatlarawan po sa kanila ang talagang kahirapan so dito ang ginawa ni ka business ay uh, binigyan sila ng tirahan pero doon sa unang tirahan ay hindi pa dahil nga ho si Jonathan ay hindi gaano marunong maglinis, mag-asikaso, uh, inayawan sila ng kanilang mga kapitbahay. So muling hinanap ni Kabisnes si Jonathan ng isang lugar at pagkatapos ay sinabihan niya na hindi na sila tutulungan kung hindi ito matututong maglinis. Nagkaroon ng pagbabago kay Jonathan sapagkat nang bisitahin ito ni Kabisnes ay na, nagulat siya. Ano? Nagulat siya sapagkat si Jonathan pa mga kaibigan ay uh, tila maayos na at malinis na po ang kanyang nanay. So, dahil dito, uh, dinala ni Ka-Business ito sa kanilang bahay at dito, ibinigay na po ang anunsyo na si, Kab, na si Jonathan ay kabilang na po sa Ka-Business uh, family. Ayan. So, kaya ho, ngayon po, ay si Jonathan po ay nasa bahay nila, Ka-Business, uh, sumasama sa mga misyon Ngayon, ito na po ang punto. Nagulat tayo kasi itong si Jonathan ay biglang... Uh, humiling kay ka-business na mag-vlog. Tandaan po natin mga kaibigan, katulad po ng sinasabi ko, malaki po ang faktor ni Vong sa buhay ni, ni Jonathan. Nakakapagbigay po ng inspiration si Jonathan dahil nakikita niya si Bong eh. Si Bong, uh, alam niya ang buhay ni Bong dating lansangan, taong grasa, ngayon nagbablog na. So dito, nagkaroon siya ng lakas ng loob kaya humiling siya ka-business ka na mag-vlog din. At ito na nga po ay nakita natin, no? nakakagulat itong kanyang pagbablog. May kasama pang magandang babae. Oh, 'di ba? May kasama pang magandang babae, nagulat tayo. Uh, so, nung nakita ito ng ka-business, ay nagulat siya. At maging ako ay nagulat. Iba po ang ka-Jonathan na nakita natin. Iba po ang kakayahan ni Jonathan dito. Ngayon, doon po sa katanungan na Uh, pwede nga bang isama si Jonathan doon sa Sulu Vlog Challenge? Well, mga kaibigan, alam nyo po. nauunawaan natin yung kakayahan ni Jonathan. Limitado. Limitado ang kanyang kakayahan. Pero sa ganang akin, what if tanungin ni ka-business si Jonathan kung gusto niya? Kung gusto niya sumali? Ako naniniwala ko, mga kaibigan, mga kapatid, na kung isasali si Jonathan dito... Mayroon pang ilalabas si Jonathan eh. Mayroon pa siyang, uh, kumbaga mabobost lalo yung moral niya at magkakaroon siya ng mataas na kumpiyansa. Una, tataas ang kanyang kumpiyansa dahil matutuwa siya sa sarili na nakalinya na siya at nakasali siya sa isang kompetisyon na kung saan 100,000 ang premyo. Although alam natin, alam natin na dihado si Jonathan dito. Una, sa pamamaraan ng kanyang pagbablog. Pero, what if I isali siya ni ka-business dito. Isama siya dito. Hindi naman dahil para makakuha siya ng premyo, pero para iangat lamang yung antas ng kanyang kamalayan. Di ho ba? Alam natin dihado si Jonathan dito. Alam natin dihado. Pero hindi para i-discredit yung kanyang kakayahan na kahit dihado siya rito. Pero ang sa atin lang, naniniwala ko na kapag nakasama siya rito, at ipaalam na kasama siya sa contestant, tataas pa lalo ang moral niya. Maaaring mayroon pang ilabas si Jonathan na kakayahan. Ito na yung unti-unting paglabas ni Jonathan sa kanyang, sa kanyang kahon. Sabi pa nga, get out from the box. Although nakalabas siya, papunta kila ka business, lumabas siya ng unti sa kanyang komunidad na ginalawan, pero ito na yung pagbubus ng kanyang pagkatao. Hindi man siya manalo rito, pero yung kakayahan, kung tatanggapin niya yung hamon, yung ipapakita niyang kakayahan, doon natin masusukat kung nasaan na ang hangganan ng kanyang pag-iisip at pangunawa. Makikita na natin yan. So dito mga kaibigan, mga kapatid, hindi man niya makuha yung 100,000. I do believe. Doon lang sa makita natin kung saan yung hangganan ng kanyang pagbabago sa ngayon, ay mas higit natin na maa-address yung kanyang mga pangangailangan. Yun ang pinaka-importante. Eh. Oo, maaring dihado siya dito sa 100,000 kasi magagaling niya yung iba. Eh. Pero hindi naman sa pinangungunahan natin, ano pat kung sabihin natin, sige, sumali siya, di man siya manalo, mabigyan ng kunting bonus, kaya nga, parang ano lang, parang consolation price. No? Although alam natin, walang consolation prize dito, walang ano eh. Kasi 100 is 100 magiging sukatan ito para ilabas ang kanyang kakayahan. Alam natin, naniniwala tayo na dihado wala siyang laban. Pero tandaan ho natin, mayroon pong 50% na people's choice eh. Tao po ang magpipili dito sa 50. 50 naman kila ka business para makumplito yung 100% na kriteriya. Hindi man siya manalo, mga kapatid, naniniwala ako na tataas yung kanyang moral at kumpiyansa. Nakakatuwang isipin na ang uh, tahanan ni ka-business ngayon ay tahanan ng total changing ng buhay. Total na pagbabago ng buhay. Power ranger. Si Bong, isang ihimplo na ngayon ay nagbibigay ng inspirasyon sa lahat. Eto, ngayon, si Jonathan. Nakakagulat po yun. Actually, first vlog niya yun. Nung i-assess natin yun, Anong i-assess ko yung first vlog niya, sa isang baguhan, sa isang unang hawak ng kamera, sa mga anggulo na kanyang ginagawa, may kakayahan siyang mag-vlog. Mayroon siyang kakayahan. Kaya nga lang siguro, kung isasali siya rito, ay I, I suggest, kung saan man siya tutulong, samahan, pero i-guide lang siya, hindi yung magpapakita. Kung baga, distansya lang, titingnan lang natin kung ano yung kanyang gagawa. Masiguro lang na may isaayos. Basta kung ano yung kanyang matatapos na video, kung ano yung magiging produkto. Kasi doon natin i-access eh. Kung saan na yung hangganan ng kanyang kamalayan. Pangalawa, naniniwala ako na kapag naisali siya rito, na kumperma na kasali siya rito, mas lalong tataas ang kanyang kumpiyansa sa sarili. Una, nakikita natin yung hilig niya sa pagbablog eh. Bakit? Tinitingnan niya yung kanyang sarili sa buhay ni Bong. Hindi ba si Bong... Ngayon, nag enjoy sa pagbablang. Hindi man sila nakakakuha ng mga detalye sa larangan ng pakikipag-usap sa tao, pero nagkagawa nila yung video eh. Nakakagawa sila ng video ah. Si Jonathan, uh, ano na lang eh. Kumbaga si Jonathan, kunting ano lang yan, kunting... Kumbaga kunting... Ano lang, kunting pihit na lang yan eh. Kasi mayroon siyang... Mayroon siyang kakayahan magtanong eh nakakapagtanong siya. Kaya nga lang, yung bang tipong namuhay sila sa lansangan, yung tipong namuhay sila na wala ng pag-asa, yung tipong akala ni Jonathan wala nang magmamahal sa kanya, yung tipong akala ni Jonathan, yung akala niya, wala na silang pag-asa. E kinuha ngayon ng kabisnes. Ipinaramdam ngayon ni kabisnes yung pagmamahal. Kaya nga, malaki po. Sinasabi ko sa inyo, malaking faktor sa pagbabago ng tao ang salitang pagmamahal. At hindi ito matatawaran, mga kapatid. Hindi ito matatawaran. Ipikit man ang ating mga mata. anuman ang gawin namin natin pang babatikos. anuman ang ipukol nating negatibo sa ka-business official. Mula kay ka-business. Mula kay Mrs. Ka-business. Kay Papa din. Silang tatlo na nagiging haligin ng kabusiness, hindi po natin may tatanggi na puso nila nasa pagtulong. Malaking sakripisyo yan. So sa usapin na pwede kayang isali, Mr. Kabusiness, ang, ang punto ko rito, bakit hindi isali natin? Manalo man o hindi, mayroon tayong mapupulot na bagay na pwedeng ikapanalo ni Jonathan anong anong bagay yon ikakapanalo sa kanyang sarili kasi makikita pa natin kung ano yung nakatagong hindi pa niya inilalabas Mag-iiba kasi ang takbo niya ni eh. magkakaroon siya ng malakas na kumpiyansa bakit kasi pwedeng sabihin niya wow pinagkatiwalaan ako makakasali ako dito this is 100,000 ending sibong dibo ng sinali sibong ang taas ng kumpiyansa ni Bong, ano yung nakamindset kay Bong? Kapag makuha niya yung pera 100,000, itutulong niya sa tao. <laughs> Ganyan yung mindset niya. Si Jonathan man, kung ano kung ano ang gagawin niya, ang pinaka-importante dito, kahit alam natin na dihado, alam natin, mga kaibigan, walang laban. Pero hindi naman dito, ang, ang ano ko lang, ang punto, hindi naman natin dito, uh, kung baga ilalagay siya para ipahiya sa tao eh. Hindi. Ilalagay lang natin siya sa ganyang klasing kompetisyon upang masukat natin asa na yung kanyang hangganan. Dahil yan po ang magiging larawan kung ano pang intervention ang pwedeng gawin ni ka-business sa mga susunod. Halimbawa, hindi man natalo, nanalo si Jonathan. Okay, hindi man siya manalo. Pero kapag nakitaan natin na nag-improve yung kanyang uh, pagtatanong, yung kanyang skill, yung kanyang abilidad sa pagbablog, hindi pwede na siyang i -guide. Imaginin niyo mga kaibigan. Mula sa ka-business official, op may vlogger halimbawa, si Bong lumabas. Alam natin yung buhay ni Bong, hindi ba nakaka-inspire 'yon? Jonathan lumabas. Alam natin yung buhay ni Jonathan. Matuto silang mag-vlog. Hindi ba nakaka-inspire 'yon? Tandaan ho natin mga kaibigan katulad ng sinasabi ko lagi. Magiging makabuluhan ng buhay natin kapag nakaka-inspire tayo sa ibang tao. Kaya ho, Mr. Kabisnes, naniniwala po ako. Para po sa akin, ang stand ko, excuse me, ang suggestion ko, Mr. Kabisnes, isama, isama natin si Jonathan. Isama natin si Jonathan kung maaari doon sa competition. Hindi para ipahiya siya. Alam natin dihado yan. Pero ang punto natin, kung ano ang kanyang gagawin. Ganong napagkatiwalaan siyang makilahok o mailahok doon sa kompetisyon na yan. Ano ang kanyang uh, reaksyon kapag sinali, sinabi natin, sasama siya o kasali siya doon? Kasi naumpisahan na eh. Na-start na siya. Yung nagbablang siya, mga kaibigan, iba po yung aura niya. Sabi nga ni Kabisis, iba yung aura niya. Yes, nakita natin. Kakaiba yung kanyang aura. Kakaiba yung kanyang uh, ngiti. Kakaiba po yung reaksyon ng kanyang mukha. Nakita natin yung interest ng pagbablang. Eh saan niya nakuha yan? Saan niya nakuha inspiration niya? Sa mga ka-business family, sa mga kagwa, higit lalo kay Bong. Higit lalo kay Bong. Na-inspired siya doon sa ginagawa ni Bong. Sama natin. Ano? Ano kayo, mga ka-business? Ano po yung opinion niyo? Pa-comment nga ako. Ako, sama. Gusto ko isama. Para masigit makita pa natin kung ano yung mga katago pang abilidad nito. Well mga kaibigan, hanggang dito po lang muna pero bago pa tayo magtapos, akin pong ilalambing sa inyo, pakisuportahan po mga kaibigan itong ating pong uh, uh, kabisnes Sulu Vlog Challenge. Sana po lahat po naman ng mga kalahok at entry ay panoorin natin. Ano po? Sa ngayon po, ayan dyan na po si Bong, si Power Ranger, si Nika, si Bay Papaya, uh, si Intoy. Ano po? Uh, nandyan na po. So, pakisuportahan pa po natin yung iba pang po ng challenge. No? Sana, sana po naman lahat natin ay panuorin at bigyan din po natin ng komento. Tandaan po, napakalagang aspito po nito sapagkat pagdating po ng time, magkakaroon na po ng panibagong katuwang ang kabusiness official at of course si Papa Dins, katuwang na mga vlogger na uh, aarya sa larangan po ng pagtulong at pagmimisyon. Isa po yung mahalagang bagay para po at least nakita natin kahit pa paano, mula po sa umpisa na binuo ni ka-business, itong ka-business uh, family, ka-business official. Nung sila pa lamang, nung dumating si Bay Papaya, may dumating pang isa, hindi ko nalang pangalanan kasi umalis na po siya. <laughs> hindi ko alam kung nasaan na yun. No? Di ba, may dumating pang isa, tapos dumamin na po sila, tapos may isa pang dumating pero hindi ko alam kung nasaan na rin. Uh, ibig sabihin lang po, may mga nababawas pero may dumarating. Pero ngayon po, nakikita natin. Mula po sa mga taong lansangan, mga taong nasasagip ni ka-business sa kanyang misyon, eto eh ito na po, ang tinatawag na total life changing. Yung kanyang pagbibigay na po ng intervention. Ako lagi kong sinasabi yung intervention. Kasi ang, ang sa ibig sabihin ng intervention, yung pong panghihimasok mo sa isang tao para mapalakas at maitaas yung kanyang kamalayan bilang tao. At talagang ginagawa yan ni ka Business. So sa mga darating pa mga ibigan, please do ko ni Ka Business Official, Ka Business Family, follow po natin, Papa Dins, Thinking Body. At syempre, wag nyo din po niyo kalimutan ng yung abang lingkod. Uh, taong gala kung nag-i-enjoy uh, nag kayo sa ating mga reaksyon. Marami pa po tayong mga reaksyon video na bibigay sa ating pong Ka Business Family ka-business official at siyempre kay Papa Dins bilang pong official reactor ng ka-business. Pakisuportahan din po mga kaibigan ng ating mga co-reactors. Ano? Uh, po si Kalingap Torak, si Anime Reactor, si Momplar's Channel, si Almeda kasama, andyan po si Analisa, uh, Katangay. Oo, ano? po si Katangay. So, pakisuportahan din po natin ang kanilang mga reaction video. Sana po ay uh, puntahan din po natin ng sa ganun po ay uh, makita po naman ang ilang mga punto de vista ng iba't ibang reactors. Sa muli po mga ibigan, ako po si Taong Gala. Hanggang dito po lamang. God bless po at bye-bye. Pansamantala. Paalam mga kapatid.